sige, padoong na ko. Sige. Sige, bye-bye. Okay. Lakoy lang daw, ha? Yan, nawag akong video. Lakoy togo ninyo. Aking unang tanong ako ba? Bangag na mo na ito. Tanong na lang ito. Sabihin na lang ang sigura, ha? Ha? Kailangan, ipalit mo ko. Mawalik sa bago na yun. Kailangan, matanong na ha? Sige, bantay mo ha? Sige, ha? Tawag na nito si atin mo din. Yarin ako. A few moments later. Drake, di ba Drake, gusto ko magpapa nga magpapatanin mo natin sa GM sa akin? Oo. Basta mandayon siya, eh. Wala na ba ng bata, eh? GM! GM! Sabay! Saba, ba mo? Kabang ang hapon na? Nagtugon na to si Papa nga patanin ng tagsaging. Kapurado, ba mo? Unya daw, eh. Unya, kumabot to si Papa. At sa mga kasulti ato, di yung kapatuo. Kabang hapon na. Hala, Drake, bidyohin na, Drake. Bidyoy! Yung kapatuo, bataa ka. Bidyohin ka na mo. Bidyohin ko. Imo, bibihan mo ko. Bidyohan ko mo. Bidyohin mo, yung ka. Bidyoy! Lah, si Papa. Ikaw dong ka, sumbong na. Oh! Sa amin taong ka. Hindi mo kusugat ko, trawa. Ano mo ka? Mabataan eh. Mo, hinong ko. Dugoy mo agtang. Ha? Dugoy mo agtang. Kung bataapon ko, siya mag-ali-ali ko. Ito magpuas kong tambal. Harap pa, oh. Hila, dugo, gyud. Masang dahil mong gisugat na ko, di ganyan eh. Katong video. Sa video. Katong video niya. Ano nga naman? Masang dahil last video. Di mo siya mukuan. Be, tanawan na ako ng cellphone ninyo, be. I-videohan niyo mo? Masang dito video ha? Ay, bahin GM. Ay, kabuing basta. Ano, be? Gib, videohan yun, tika. Gib, videohin. You are not allowed. Saksi mo. Please. Please. Ako.